Bakit wala yung ano? Ay, naku. Wala pa yung ano ko. Hindi pa na-complete. Hello, good evening. Hello, good evening. Ay, putik. Kain tayo, guys. Bakit wala akong ano, dollar sign? Agad-agad ba yung nakukuha, Marskill TV? Kain tayo. Thank you, Digaw. Minuto pa. Ako pala. Punta ka sa White Studio, i-on mo. Dollar sign. Ay, ginagamit ko kasi yung ano eh. Saan makikita yun? Nag-ano lang ako ng ads. Naglagay eh. Di pa nga ako kailangan pa ba yun ano doon sa diba sa Munis Station doon sa sign ka ng 3 steps? Ako kapal-luto. Dere na. Ang tibsura. Itlog. Itlog na. Tingnan mo yung buhok ko. Gwapo naman ah.
Sige, okay lang mamaya. Mag-ano ako. Ano? Ay, teka lang. Teka lang. Ay, ano ba yan? Thank you, Ellen Hira World. Sa isang analytics. Hindi ko pa kasi alam. Sige, sige. Mamaya pag ano, tapos ko mag-LS. Kain tayo. Kailangan pa ba yung kumpletuhin yun doon sa ano? Di ba nag-apply ka ng monetize mo? Meron kang pinilapan yung 3 steps doon sa ano? White Studio. Kailangan pa ba yung kumpletuhin? Ay, ganun. Eh, di mag... sige, teka. Iano ko dito sa kabila. Pwede ba yun sa Chrome? Saglit lang guys. Ito yung sinasabi ko. Hindi makita. Ayan Ayan, madliwanag. Yan. Anong aanuhin ko dyan kasi hindi ko, ayan, nawala. Ayan Ay, maliwanag. Ayan, yan. Ba't nawala? Ginamit ko pala yung tubig ko. Saan? Sa baba. Ninagdagan ko. Kay. Yung mainit? Oo. Nawala yung ano ko. Balik? Mamaya na lang nawawala dito sa ano ko. Nawawala kayo sa aking mamaya ko na lang nawawala kayo sa screen ko. Next time. Hello, Yupil. Yupil Gimmicks. Anong ulam ko? Good evening. Anong ice cream? Wala namang ice cream dito, Yupil. Yupil, turuan mo ako paano
Wala pa akong dollar sign. Hindi ko pa alam kasi maglagay. Naglagay lang ako ng ads. Kumakain ako, tingnan mo. Sa wakas, pinaghirapan. Thank you. Kasi pag pumunta ako ngayon, nawawala kayo sa screen eh. Kain tayo guys, kain tayo. Ang ulam po ay toyo. Doon sa Chrome mismo, anong May na po? Ngayon na? Teka lang ah. Nawawala kasi kayo sa screen. Pag pumupunta ako sa Chrome, wala, may gift ako sa Filmora. Pinatay ang mayor sa Kalbayo. Ha? Ito, pwede ba dito? Di makita? Maliwanag. Ayan, pwede ba dito? Mamaya na. Sige, mamaya na pala. Kasi nawawala kayo sa eh. Nawawala kayo sa screen pag pumupunta ako sa Chrome. Meron lang akong Hindi ko pa nga nalagyan ng ads yung lahat ng ko eh. Ginagamit ko yung YT Studio ko, ginagamit ko yung camera. Yung isa. Mamaya na lang. Yung YT Studio ko kasi nandito sa gamit kong cellphone. Kaya hindi ko maano. Dalawa nga to. Kaya lang yung YT Studio ko, isa lang, nandyan lang sa kung saan ako nakaharap. Okay lang yun. Pwede ba pagpalitin? Try ko ha. YT Studio.
Saglit lang. Ayan, nawawala kayo sa ano, oh. Teka, nagda-download ako. Dudong Pugak. Ayan na, nag-download ako. Sa analytics ba? Saan dito? Oh, ayan na. Ayan, madilim, maliwanag. Ayan, saan dyan? Sa, wala naman dollar sign dito. Wala namang nakalagay na dollar sign. I-click ko yung live. Wala eh, wala akong makita. Screenshot mo. Banda taas may nakalagay na sulat live. Wala. Saglit lang ah. Punta muna ako. Wala naman ako makitang ano live dito. Wala akong wala akong nakikitang live. Nandito ako sa dashboard ko. Kailangan ba sa Chrome? Saglit lang. Kung sa Chrome ko okay lang, may nakikita ako. Sa analytics ba? Nandito na ako, oh. Ayan.
Analytics. Wala. Wala akong nakikita. Itong isda ang may turubay. Yung ano ba? Ano bang tawag niyan? Purchase member. Yung ba yun? Ba yan? Mali. Same. Tapos yung dot na red. Okay. Sige, sige. Hindi na ako makapunta sa studio. Nagdidiretso na ako sa ano. Teka lang ah. Hirap kasi nung di marunong. Ay, naku, ayaw. Wala talaga. Teka lang, dyan lang kayo.
Nandito na ako sa ano. Hindi ko pa kasi nakumpleto yung ano eh, three steps eh. Wala, hindi ko makita. Hindi ko makita yung dollar sign na yan. Kahit wala pa dollar sign, yung harang mo na open mo. Ang harap ng tubig. Wala, hindi ko mabuksan yan. Nandyan sa ano. Nga eh. Nandoon na nga ako kanina eh. Hindi pa kasi nakumpleto yung mag-ano ko. Hindi pa ako. 2 steps pa lang yung napilapan ko kanina kahapon. Ay, nung isang araw. Punta ako sa ano ha. Studio.com sa Monetizer kasi sa ibaba para just sa septic side. Oo nga. Nandito na ako sa monetization. Meron ditong earn money from your YouTube channel. Tapos super, ano tong super? Good on your channel to connect with your during live. I-on ko ba tong ano? Super chatter? Powering on. Content water 9.5. Thank you. AdSense. Powering on. Wala ba tayong dessert? Wow. Tinatap na. Alam ko na. Ay! Ay! Oh my! Oh my! Asa na? Chereng! Anak ko
eh. Tcharam! Okay. Aha. May nakita rin. Super. Walang baso. Super sticker. Kaya mo na nga natutdo. Ang ingay naman ang pinapanood ko. Madaldal. What you talking about? Shh. What you talking about? Maintindihan. Charot-charot kasi siya eh, kaya hindi siya maintindihan. Ano ba? Click mo yan sa gitna. Live. Tapos dyan makikita yung ating. Ma! Mama! Ay! Tulog na. Salika! Sanika! Salika! Sanika! Lamig na naman tao. Ay! Kanina pa niya pag kinaon di pa tapos. Nauna pa kain mo. Sabay lang tayo ah. Daldal. Bot! Ah. Papakigil. Wala naman ako nakikitang live. Eileen Hira Ward. Thank you, Humble Bee. Tawa tong buong ito. Ang nakikita ko lang dito sa monetization, yung option pa lang. Andito nga ako sa Chrome. Nandito na ako sa ano ko. Studio. Wala pa nga akong ano, Humble Bee. Hindi ko pa alam to eh. Hindi ko pa alam to kung paano gamitin. Hmm. Hmm. Ne.
Punasan pa. Pagkilos ka ng bahay. Meow. Meow. Oh, nandito ako sa aking YT studio. Ano ba yan? Madilim. Maliwanag masyado. Yan. Anong gagawin ko dyan? Nandito ako sa aking wag muna habaan ng oras ngayon mag-LS. Kaya nga, nandito ako sa dashboard. Matulog na ako, maaga pa ako. Bukas Mami Rosa. Sige, Humblebee, salamat sa yung patamsak. Mayroon dito nakalagay yung dollar sign sa monetization. Hindi ko pa na-complete ng fill up kasi to. Kaya siguro hindi pa ako pasok. Hindi ko pa na nag-fill up na ako, 2 pa lang. Sa super chat, sige, ayusin ko. Super chat, sticker. Nandito na ako. Sa super chat. Ang haba naman itong sulat. Magpipill up pa pala. Ayan, ang haba ng sulat. Full name. Ayan. Pagkailuwa si Naisa ng pitsay. Hindi ko pa alam yan, Humblebee. Tatanong na lang akong full name required. Gaga ka rin. Ay, baga
ka ng wifi. Hindi ako makapasok sa'yo. Paulit-ulit tong pinipilapan ko eh. Ano yan? Ay, Ilang oras na ba ako? hindi ako makapasok sa'yo, Mahabet. Yung wifi. Itinat din pinanood, nagbibinalik-balik. Ang hirap nitong pinipilapan ko ang email. Kinantahan mo naman yung ako ang buong. Saglit lang guys ha, nag-ano lang ako ng sa super chat. Kakaas. Ulit-ulit na lang tayo nito eh. Ano daw? Ha? Anyado tayo? Anyaga sa'yo. Ano rin pinagsasasabi nito eh. Kapakaiwas yung pizza eh. Ay, naku, kitalis. Yo! Pasok mga soke. Ayun. Ano ilalagay ko doon sa company name? Para doon sa ano, sticker. Kasi kayo nakakaalam eh. Hindi naman ako nagtatrabaho sa kampanya. Naku, nawala na. Ano ba yan? Salamat, Humblebee. YouTube company. YouTube lang. YouTube lang. Oo nga. YouTube lang. Ay, naku. Ang haba nitong ano. Namsakdan na ako na kung ano. Loading ka man. Iyari ka nag-iiras ng mga ubang. Exit ko muna sa group. Okay. Hirap magkulit nito ang Ang haba ng ano. nakakaloka. Pipill up lang ako eh. Ano ba ilalagay ko dito sa full name na to? Yung
totoong pangalan ko? O yung channel ko? Okay. Nandito na ano. Ayan, ulit-ulit. And accept. Na-open ko na yung ano. Yung dollar sign na lang ang hindi. You may earn money super chat revenue. Ay, nako. Nagkatawa ka na isan na. Ay, naku, tinatap na. Oy, nagtamsak din na ako, nakapasok din. Busy po ito. Yung ano ba tong earn money from YouTube channel? Anong gagawin ko dito? Aileen, Humblebee? O, Loading ka, madam. kailangan ko ba fill upan to o kung ano? O dito sa monetization option. Ikaw kung kaya mo. Tingnan natin. Ang haba. Wag na. Baka kung ano pa mapindot ko. Wala naman ako nakikitang dollar sign. Ang dollar sign lang dito sa monetization option. Anong ayun? Ha? Naka-on na ba? Wala naman pa dito. Meron na ba? Wala pa ay. Nice. Yes, meron na rin pala. Thank you guys sa pagtuturo nyo sa akin. Maano na rin. Salamat. Okay na. Wow. Thank you sa tulong nyo.
Kung ako lang mag-isa, hindi ko kakayanin to. Oops. Matok. Iyak ka na naman. Ba yan? Ay, nako. Ay, Iyak ito. tumutulo rin luha ko. Nahawa ka na kaya. Nahawa na ako kay Naisan. Ay, Baby girl. ano ba yan? Naluluha ako. Ano? Mamakit sa loob. Naiiyak ako eh. Sa tuwa. Oh, tissue. Wag na, laki ng damit ko eh. Hindi na tuloy natapos yung pagkain ko. Nung napasay kumain si Naisan, kanina ka pa. Wala kasi akong ulam. Hindi ako binigyan ni Naisan. Ay. Ay, may ice cream din sila. Oh. Ayan o, kinakain ni Kuya. Mayroon na lang akong 8 minutes. Anong flavor yan, Kuya? Thank you sa inyong lahat. Ay, nako, ano ba yan? Saglit lang. Wow, congratulations. Ayan na, si Dollar Sign. Salamat, Eileen Hero Word. Natutunan ko na rin. Doon pala sa super chat nakikita. I-on mo pala. Magpipill up ka doon. Thank you, Upil Gimmicks. I love you too. I love you too. I love you three. Sinong susunod LS? Oops, sasabihin. Hindi, upulit mga baog. Dollar sign. I-on mo dollar sign sa live mo. Saan ko na naman makikita yan? Saan ko makikita yung dollar sign na yan? Doon pa rin ba? Sige, pupuntahan ko. Wow! May lumilipad na. Thank you, Humblebee. Ano yung lumilipad? Ba't di ko nakikita dito? Thank you. Wala akong makita.
Wala akong makita, ano? Salamat, Humblebee. Sige, tulog na. Maaga pa ako bukas. Bukas ko nalagyan ng ano to. Sa harang. Thank you sa ano mo. Sa iyong ayuda, Humblebee. Bukas ko na yung ano to. Hay, wala na namang signal. Ano ba yan? Naglagay ako kanina ng ano, ng mga ads, pero hindi ko pa natatapos. Hindi ko pa nalalagyan lahat. Kunti pa lang. Tek na wifi talaga naman po. Salamat. Ay, meron na lang akong ano, 5 minutes. Nasa 5G ka naman, hindi ka naman makakulit. Sinong mag-iilis na susunod sa akin, guys? Sana all. Na all, sabi ni Yupil Gimmick. Kaya nga, naglagay na ako kanina, pero siguro mga ilang pa lang. Ang ano ba ang LS pwede lagyan? Good night, Humblebee. Salamat, Eileen Hira Word. Ay, isa-isahin ko na kayo. Salamat kay si Ima Kakando, Eileen Hira Word, Yupil Gimmick, si Mars Kills TV, si Humblebee, kay Dudong Pugak, Kanutoy ko, at saka si sino pa ba? Yun lang. At ako'y ano na magtatapos na rin. Unang LS ng monetizing ko yan. Diyos ko dahil si Jigaw. Thank you. Si Lia. Wala, hindi ko nalagyan ng ano si Lia TV. Kalimutan ko na. Ayan, lagyan ko na lang. So yun guys, na ano ko na lahat. Salamat sa inyo guys sa ano, sa inyong suporta. At alam niyo na yun kung ano. Kasi Naman! Iyak na naman! naiiyak ako. Ka na umiyak! Iyak pa eh. Lagi ka na lang umiyak. Kahapon umiyak ka. Hanggang makasahod ka, ubos na yung Ay! Oo nga. Humo! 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 Halik! Kami! Tears of joy nga. Kamera mo, kamera! Halik ka dito! Anong oy oy oy. Kamera mo, kamera! Wala, Humo! tumutulo talaga lunga ko eh. Baba na tayo. Iwan na natin ang umiiyak na yan. Yeah, baho niya. Hoy, nabaho to. Grabe ka naman. Di mabaho yan. Ayan siya. Hello guys. Alam mo. Ang laki ng pagmumukha mo. Hindi ka siya sa screen. Ares ako muna. Sige, Dudong Pugak, salamat. Pamangkin ko yun. Hilak food ko. Kay hindi ko mapigilan yung luha ko ba.
Naka-isang oras na ako. Baka pag nakapaglagay ng commercial, iiyak na naman ulit yan. Mauubos siya to, ma'am. May ubos eh. Dami pa yun sa ulo ko. Tubig. Wala, nagsisiiyak din sila. Yan, ano ba yan? Hindi na ako makakulit. Nakakainis. Loading. Ubos na yung luha ko. Pagkatulog din yung titinukot ka. Kaya nga ayoko mag-ano premier kasi baka hindi matapos yung sasabihin ko, puro na luha yung mata ko eh. Charo. Charo ka ng charo. Naghanap si Milay kahapon, meron ka pala pamangkin. Oo nga, Marskills TV, Diyos ko dahil nasblid ako doon eh. Naghahanap siya ng magandang pamangkin. Bata pa yun si Milay, Diyos ko, galing sa Romanian. Hindi nga natin makita yung mukha sa sa channel niya eh. Parang games lang naman yun. Nagkakanda bulol-bulot lang yung dila ko sa ka-English eh. Tinawag pa akong grandma. Grandma. Goodbye, grandma. Ano ba yan si Hambulbe? Kahapon may bisita ko Hambulbe, galing si Milay ba? Galing sa Europe, sa Romania. Ang tawag niya sa akin, grandma. At naghahanap siya ng naghahanap siya ng mabait na pamangkin. Ano ba yan? Ang ganda ng pusa niya. Tumutulog pa rin yung luha ko. Kulay gray. Kaso lang panot. Ito panot yan. Ba yan? Ang taba-taba. Hindi siya nagpunta ngayon. Kasi parang na niya lang yung channel ko kasi nag-live ako kahapon. Ang bait Good. ng pusa niya. Oo. Ang gulat ko sabi ko parang kapangalan ko to doon sa TikTok ko. Ayan, ako magpapalam. Sinong susunod na mag-iilis? Salamat sa inyo guys lahat. At tumutulo pa rin yung luha ko. Baka kailangan mo ng sahod dyan. Kailangan Kukuha ko balde. ng palanggana. Mas malaki. Bye-bye guys. Mo. Ayan o. Ayan mo. Ayan o. Ang bibi ko. Salamat guys. Ako'y magpapaalam na. Hanggang sa muli ulit. Okay, matulog na tayo. Hala, mamaya pa yun. Busog na ako. Isang oras na rin ako. Yan, salamat. Ay! Nakikita yung tiyan ko. Bye-bye. Salamat sa inyo guys. Doon sa mga suporta nyo. God bless sa inyong lahat. Bye-bye. Salamat yung mga nabanggit ko naman na kayong lahat. Good night. Good night everybody. Bye. Di pa kita Thank you. Di ba kita